Dakula. Sila ko lang, naglalakad lang. Naglalakad na yan, tamad. Sa pam. Dakan na nandito. Tamad. Katamad. Ano? Ginawa. Ang bilis ko rin eh. Biyak niya na agad. Ano pa nakain? Hindi niya kinain. Biyak nila yan, maliit lang biyak. Biloksan lang nila. Ayan. Ano? Natuturos siya. Blood! It's mine. Ano? Ay, baba kayo dyan. Nagpapakit. Bigyan mo pa. Ng sunflower seed. Hey, this mine. No. Don't touch. Don't touch it. Bruh. I'm going to get this. Ito na. I get it, my duck. Bruh. Give me toasty duck. Oh, so cute, Dracula. Ang cute-cute mo talaga. Grabe. Pinto siya. Ayan, bigyan mo si Bibi, Dracula. Ayan. Daddy. Sarap. I jump. Nakasmile pa. Ah, Ang galing. God, yeah. He's a lucky dog. No going. Baka makalabas si Duck. Get in the... Daddy. Ano, gusto niya makita sa rin. Masana sa flower seed, bigyan mo pa ulit. Para masanay. Atsa. Dracula. Bibigyan kayo na araw-araw ng ganito eh. Sila daw. Bilhin natin ng ibang mo. Bullshitter. Hey, come here, dalawa. Daddy. Come. Daddy. Bullshitter versus Batucat. Daddy. Daddy. Duck. Daddy. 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 Bullshitter versus Chinese sila. Batucat. Bilhin nga tayo ng flower seed na maliliit. I'm ready. Rabbit? Ayun na, pumala na si Kilo Duck. Pikadak. Si Pikadak yan. Si Pikadak. Daddy. Bigyan mo ng flower. Lakan. Daddy. Hawakan mo na para ano. Versus Batucat. Okay, go. Aray! Aray. Ready? Yung mo ginagawa. Nakakakiliti kaya. Nakakatin niya tenga mo. Ready, Daddy? Kinikis ka niya. Don't kiss me. Higit si Alexander. Higit si Alexander. Kiss daddy, no? Kinikis ako. Ay, higit si Alexander. Don't kiss me. Hindi siya kiss ni daddy. Love you, baby. Hey, let's go. Down na. Down na. Don't touch Or duck. Hey, Duck, come here to daddy, Duck. Duck, come here. Dobo. Here comes 509! 509 time way bout. Whoa! Nasa taas. Si Dako nandiyan pa rin. Shit. Ika niya. Ano gawa mo, Duck? A ton.